Ang hapon pa naman. Nandyan kasi hindi pa tapos dyan. Mag-Facebook lang ito. Ay, sorry. Ang mga likod. Adi kami, adi play kaya mo din. Camera.
Gamit kayo kami. Andrea, Eka, diba? Tapos nag-fiesta
Yippee! Pip! Pip! Ba't di na kulot? Flying kiss. Ting pa. Ba't di na siya kulot? Oo, tapos tinatapos ang kanyang book niya. Ayun! Ito! Siglab! Uy! Grabe. Bye.